Nakikita nyo ba yan? Nagtatagong alimasag. Mamiya! Pambili na tayo ng load mamaya. Oo. Ay, dito kuha niyo ah. Nay, bibinta natin yan para may pambili tayo mga yan ng bigas. Kalahati bibinta. Guys. Wow, ayan kitang-kita na. Kitang-kita na kami sa araw. Nakakarap. Buti pa yung ano. Masungsong. Buti pa sa gabi may nakakapa. Wow, it's kalaki. Ito guys talaga ang aming challenge ngayon. Manghunting ng halaan. Ting. Tayo ng mga shells para meron tayong maulam. Simple lang ang buhay pero masaya. Nakikita na rin nakukuha. Ito talaga ang buhay probinsya. Hashtag buhay probinsya. Da panguha pa kamo ay waray pa to da ka. Ano hindi mo hilihiron? Inano tiya tawag yun. Bahol. Bahol. Uy! Ito na naman ang aking haring. Wow! Ay! Yala. Yala. Balit lang siya pero lumalaban. Soldiers! Hayaan na kita dyan ka na muna. Ako nga ni kay umagi ko madidinaktiil mo pero rek. Pare ako po ang tangita. Pagpapaubaya na muna kita. Kada. Wawara. Babayaan mo. Wow! Ang dami! Yes! Oh, kamay talaga ginagamit ko. Rihid. Irihid akon. Kamay talaga para makapa. Makapa ang dapat kapain. Irihid ako. Masakit ka mo. Hindi matiga nga ng hanan. Milat na itong tukar. Kami kita ito. Wow! Ito po ang seashells na nakakapit sa ano. Yan. Ito po kami sa may halamanan. Lusay kung tawagin. Pero di ko alam ang tawag nito sa ano. Ito sa amin lokay. Parang ano siya ng nyog. Dahon ng nyog. Ito naman po ay isang klase din ng shells. Ayan. Na may perlas yata ito sa loob. Kaya, yay! Yayaman na kami!
Hindi nakasama si Hills Ann. Yun na. Ang channel hindi sumama. Baka malunod. Malunod sa hubasan. Yan naman yung seashells na mga tulis ang nguso. Gusto niya ng challenge. Wow, ang dami. Ayan, mga pinupulot lamang po. At ang aking kamera ay mukhang pagilid na. Nalubog ang kuantiin. Hello, busy. Yan muna kayo. Busy kami sa paghahanap ng pera. Guys, maraming pera dito. Ay. Upo muna tayo. Opo muna, opo. Sige. Kahapon di kami nakapunta kasi lakas ng ulan. Lakas ng ulan. Ayan, may bahong na naman. Narin, sa dididamo na liwata. Ang gagawin lang po hirihid. Medyo ilubog mo ng konti yung paa mo sa ano, buhangin. Magtuwad-tuwad. Ayaw nalagyan. Sa tupad dito. Pangangag. Clarence sa dito. May ito yan ang arit talaga. Uman, masag. May luthang. Bukod ko na nakikita. Kaya limasag. Parang muta lang. Kinukuha mo dida. Day, kautan na ito, day. Atin muna. Yeah, marami na kaming nakuha. Yay! Oh, isang klaseng ano po ito. Ayan. Nahuli ko siya. Yan o. Isang klaseng tahong. Ang tawagin dito ay bahong. At ito naman po ay limutan ko ang tawag, parang sisi siya. Parang isang version ng talaba. Yan o. Ay! Alimasag. Kaditoy kadi. Ay na. At naman. Sus kabubuti. Hindi dati-dati natin. May nabili nga Wala to, kuya. Ato. ni Kuya Wak, Clarence. Ate Ihida, Billy mo, ganun. nakabiling si Kuya Clarence. Ano pa ito Kuya Clarence? Sayan. Pasayan.
Ayaw pag ato. Naway ato. Baldi dito ang edi. Enjoy siya doon. Si Clarence. At ang isang grupo ay nandoon. Ay! Mukhang nakakita ako ng halaan. Ayan. Yan ang hinahanap ko. Halaan. Dami oh. Namumulot din sila ng mga ano. Namumulot din yata ng mga isda ang mga ibon na yan. Talabong. Wow, talaga naman ang lawak ng ano. Yan ang mga baklad. Yan, si Mother hindi na kontento sa tuwad, lumuhod na talaga. Oh, pagod na ako sa katuwad-tuwad. Ano naman, Lumuhod na siya. luhuran naman tayo, Oh. luhuran naman natin, oh. Dami, Yan, dami akala na nyo nakuha. ha. Akala nyo dali lang ang buhay. Wow, laki oh. Ito pa oh. Wow, yan guys, ang aming nakuha, ang dami. Napuno namin ng timbang malaki. Yan, sari-sari lang po ang naming nakuha. Okay, Ito, uwian na this dahil high tide, mag-high tide na. ayan na, ayan na, high tide na. Nag-uumpisa na. Uwian na kami. Uwian na. Next time na ulit. Tomorrow naman. O yan, nakalublob na. Yung pang isa, ang aming model, naglublob na. Yan, see you guys later.